Ganito talaga si nanay, mahilig talaga siya magtanim. Yun ang tatay, yung assistant ko. Assistant leader. Yan. Dami na naming na-harvest. Tulungan mo ko tay. Nag-harvest kami ni tatay ng sili. So welcome back again sa aking channel. So for more videos all about dragon fruit, please subscribe and follow me on Facebook page. So now for this video, kasama ko po si Tatay Andres. Yan o. Punta kami sa bahay kubo ni Nanay Gloria kasi gusto kong i-update natin kung malaki na ba yung mga tinatanim ni Nanay Gloria, no? Kasi nung last na pumunta ako dun, mga maliliit pa yung mga tanim niya. So ngayon, i-check natin. Yan, dito po kami dadaan. Dali tayo. Napakalibon po talaga dito sa bukid. Ganyan po talaga sa bukid, no? Ang daming mga sagbot. Ay kagaya nito, mga kugun-kugun, mga gunoy. So nandito na po tayo sa bukid ni Nanay Gloria. Yan guys, so yung mais ni Nanay Gloria guys, malapit na pong magbunga kasi may bulak na. So yung iba may bunga na. Yan po yung mga mais ni nanay. Yan o. Suga tay. Kasi nga tay. Sabi ni tatay, may suga daw. Yan o. May suga daw yan. So yan o, napaka-overlooking talaga dito. Sariwa-sariwa yung hangin. Fresh na fresh, kagayang tatay. Ayan guys, no? Yan, no? Wow! Ang dami. Susunod, makakain tayo ng nilagang mais at saka sinugba o inihaw na mais. Fresh from the farm po talaga. Yan. So, pag pumunta kayo dito sa bahay ni Nanay Gloria, sa kanyang kubo, mapipil nyo po talaga kung ano yung bukid. So nilagyan niya ng kanding tay. Kais kanding. Wadi abono tay. So alam nyo, sabi ni tatay, wala daw tong mga fertilizer. So yung ginagamit niya tayo sa naman 14-14. Yan o. Yan, ang daming mais. Tingnan nyo. May mga bulak na. Wow, ang mga mais ni nanay. Grabe guys. Tingnan nyo, napaka-healthy. Sarap tignan ito, nilagang mais. At saka sinugba. Yan o, yung kapayas ni nanay, meron ng bunga. Wow, nasa bukid po talaga. Hilaw pa po guys, yung kapayas ni Nanay Gloria. So dito tayo, you know, grabe yung mga mais ni nanay. Doon hanggang doon, you know, yung bahay ni Nanay Gloria. Napaka-relax po talaga dito. You know, so dito po yung sunset. Diyan po yung lumulubog yung araw. So yung araw is nandyan pa kasi nga, time check is 2:40 na po. Ayan. So punta tayo dun kay Tatay Gloria, Tatay Andres. Ayan. So dito na side, so sa corner niya guys, kung nakikita niyo po sa aking videos, meron po siyang tinatanim dito na yung yung sikwa. Ito yung sikwa ni nanay. Yan. Malaki na po. Yan ang kanyang mga kamuting kahoy, yung mga malunggay. Yan o. Wow, napakaganda talaga dito. Overlooking at saka yung area napaka-fresh. Wala talaga yung mga pagod at saka stress, no? Pag dito tayo sa bukid. Yan, may mga kamuti. Sari-sari po talaga. May kamuti, may kasaba tree. Yan. At saka mayroong mga tanglad. So yan mga tanglad na ganyan guys, kababago pa lang na
tinatanim ni Nanay Gloria. Yan, mga tanglad. Yan, yung mga tanglad niya. Lure lemongrass, yung mga malunggay, napaka green at saka healthy. Yan, So dito naman, i-update natin yung kanyang pinya. Baka namumulaklak na yung pinya. So dito, mayroong mga kamuti. Yan, may mga kamuti. Tingnan nyo yung bahay kubo ni Nanay. Mayroong tao. Si Tatay Andres. Kumusta ka dyan, Tay? Mabuti lang yung lagay. Tingnan nyo guys yung mga sili. Wala gini-harvest Tay. Sayang. Bakit wala na niyo harvest Tay? Sayang yung mga sili hindi pa na-harvest ni Tatay. Wala Nanay. So soon harvestin natin yan. Kasi nga sayang. Mag-harvest tayo ng konti. Usa ni nga sili Tay? So sili kulikot daw ito guys. Bisaya, sili kulikot na Bisaya. Ito pala yung sili kulikot na Bisaya, no? Mahanghang to. Alam ko mahanghang to. Oh, mong dali kay munga Tay? Mong dali kay na munga? Yan Kasi sayang, kasi yung iba ay nalalanta na, hindi na harvest, so sayang naman Mapakinabangan to, gawin itong kinilaw, mga sinugba, ganyan, mga inihaw. Ang mahal kaya nito sa Manila daw, sabi nung isang viewers ko. Sabi niya, mahal yan sa Manila tips. No? Grabe. Ganyan pala kamahal. 5 pesos each. 5 piso isang piraso. Grabe. Dito sa amin pinabayaan lang hanggang malanta. Pero dun sa Manila, grabe ang mahal daw. Kasi siguro doon, wala nang sili siguro. Nihit na. Yan Magagamit to pag meron tayong ginagawang maanghang na pagkain. Ito yung gawing ingredients. Yan Lagay ko to sa aking bulsa. Sayang, hindi na-harvest ni Nanay. Ang dami pa nito. Bilin lang ko, Tay. Di lang ko doon, Tay. Basig magamit si Nanay ba? Na pa dito, Tay? So sabi ni Tatay, hot doon na lang daw natin kasi nga ang dami daw doon sa kanilang bahay, sa pikas bahay nila. Yan naaliw ako sa pag-harvest guys. Ipaliw ko sa tabi. Ganito talaga si Nanay, mahilig talaga siya magtanim. Yan si Tatay, yung assistant ko. Assistant leader. Yan. Dami na naming na-harvest. Tulungan mo ko Tay. Nag-harvest kami ni Tatay ng sili. Hindi ko gamay ba niya. Katungod niya sila gabunting na Dali kay munga. Di ba dali kay human. Di sa bubunog ba? Silbi isay lang ginigod sa ubos. Ninaw na Tay? No. Nga, yung technique tayo. Parang di mo bunog. Nanyo kay bunlut-bunlut man. Bunlut mo ni. Manluod. Manluod ang sili. Nadamo ko sa iyo na sanga. Naro to bakap tong kung ano, singaran to hala. Nagdada siya dire? Di man, nagdadaan. Murag na wala na siya dito Tay. Dito nimo diri sa gapon. Dili kay dito. Ubos. Yan wala na. Marot na guys. Tangke ba? Tapos na po lahat. Namsay sumpot tayo. Meron pa Sa kabila. Sa kabila ng lahat. Ang mga sili nila pinabayaan na lang. Ang ubos. Yan ang dami Nandito after. Yan guys, so
Ready na po yung ating sili. Continue tayo sa mga pananim ni nanay. So dito, meron din si nanay na sibuyas dahonan. You know, mga sibuyas dahonan. Maliliit na sibuyas dahonan. Ha? Nagsili na din lang. Ang sili na. Ang dami. Yan o, nakalinya pa, nakalain. At saka meron ditong mga alugbate. Ayan o, agbate. Mga sibuyas ko diha. Oo na. Yan o, mga, ito na yung pinya ni nanay. Ang dami talagang tanim ni nanay Gloria, no? I'm believe for nanay talaga. Kasi nung una, hindi pa ito na-construct tong dragon fruit farm. May mga pinya. Buhong na buhong po kami. Kasi nga, grabe. Yung bunga. Tayo, no? Halos araw-araw mayroong mga hinog, mayroong mga... So ngayon daw August, parating na August, mayroon daw maraming bunga daw yung ating pinya ni nanay. Yan o. Mga pinya ni nanay Gloria. Gilimpihan lagi ni nanay dito tayo. Gilimpihan lagi niya loyo. So dito son guys, magbalagay ako dito ng duyan. Dito, tapos yun overlooking doon. Nalagay tayo ng duyan dyan. Yan o. Ito na ginagawa ni nanay guys. Yung mga panggatong, gagawin po yung panggatong yan o. Yung mga kahoy. Ito na yung tapos ni nanay. Sabi ni tatay, hindi daw laging nakatrabaho si nanay dito sa bukid. Pag dito sa bukid. Kasi sanay na po si nanay Gloria, sabi ni tatay Andres. You know, until dito, kasi nandun po yung side, yung farm namin. Yan, tapos na po ni nanay na kuna ng mga damo. So yung mga kahoy, gawin po yan panggatong tayo, no? Kahoy yun na tayo. Asa na tayo? Dadon mo dito? Yan na, dunga na tayo. Amo ari na naman ko agad ay. Ari na mo dito ko na og tukoy over bantay dito. Ha? Ayun o, tatay. Maram pa pag manungkag. Oh, Abo ako diha ng tay. sige tay. Boy akong kumpara. Oo. Malangan pa, no? So si tatay is nandun na po. Kasi nga, walang tubig dun sa para sa mga dungag. Para sa mga itoy daw yan guys. Mga iro para sa mga aso. Kasi nga, nagluluto po si tatay tapos walang tubig. So yun na po ang gawin niya. Kasi nga ako, meron akong lakad. Patungo po ako dun sa may restaurant. Ayan, ito na po yung mga pananim ni nanay. Oh. Mga San Francisco, ganyan. Yan oh. Very peaceful po talaga sa bukid guys. Walang samok, walang mga ingay. No? So yung maririnig mo lang dito, I think may mga, yan oh, may mga manok na. May mga piso na nga. Nung una, last ko dito, wala pang mga piso. Yan oh. Yan po talaga yung silong sa bukid. Yan, mayroong hagdanan. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong hagdanan guys. So dito, ito, lagi kong ipinakita sa inyo yung tubigan or tubig sa ulan. Dito po yan nakaagas or dito yung dadala yung tubig patungo dito. Para makastock or makaipon ng tubig ulan. Para gamitin sa painom ng mga manok, mga aso, ganyan. So yan po yung tubig. Palaging sinisave po sa mga taga dito sa bukid, no? Sinisave po yung mga tubig ulan para mapakinabangan po guys. Yan. So once again guys, pakita ko sa inyo yung overlooking dito sa maisa ni Nanay Gloria. Wow. Tingnan nyo guys. Overlooking at saka peaceful po talaga dito. Walang ibang walang ibang maririnig mo mga manok. Yan o, mga manok, mga ibon. At ikaw yung nagsasalita dito ngayon. Grabe guys. Very relaxing po talaga pag nasa bukid tayo. Yan o. Ang mais ni Nanay Gloria. Malapit nang magbunga. So yung iba nakabunga na pero maliit pa lang. Abangan natin yan guys kasi nga magbunga yan. Kakain tayo niyan. Magluto tayo ng nilagang mais. Tapos inihaw na mais. No? Ang sarap kaya. Ayan. So punta na po ako dun sa farm, sa restaurant guys.
So yan, pumunta lang ako dito kay nanay kasi nga gusto kong i-update yung mga pananim niya. O ipakita sa inyo kasi nga naka-upload na po ako sa kanyang pananim nung mga maliit pa yung mais niya. Pero ngayon, tingnan nyo pagbalik ko, di ba? Grabe. Kita nyo naman na napaka-healthy yung mga mais. Yun. Ayan, overlooking po talaga dito guys. Oh. Malapit ng sunset yung araw, nandyan na. Tapos dyan po yung mag-sunset yung araw. Tingnan nyo yan. So yan guys, maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless everyone. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat po. Maraming salamat guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, i-click nyo lang yung bell para updated kayo sa mga iba kong tips, video at saka lifestyle video. Tips Mio po. Yan, maraming salamat. At don't forget to follow me on Facebook feeds. Tips, me, you. Yan, bye-bye. Ingat po.